It's Jenna again, and welcome back to my vlog. So I just got home, guys, and look! I found this big box waiting for me, okay? So yeah, unbox natin siya ngayon, and I'm very excited for this. Tagal ko itong inintay, at nandito na siya finally. Nandito na siya finally, and I'm so excited. So, umpisahan na natin. Take out lang natin yung lid. Another side. Oh, there we go. Tanggal ko na yung taklob niya. Ito yung nasa loob. So, I need to figure out paano ko ito ipapasok sa loob ng bahay. So, tanggalin natin itong protective na side. Tada! Look! It's here! Wow! Wow! So excited na sakyan to. There. Yung remote control niya, pag-aralan natin mamaya. This is the remote control, naka-attach na sa kanya. And at this point, meron siyang pang-lock dito. So baba natin yung upuan. There. So, ito yung pinaka-seat niya. Yan. Pinakakapa rin ako, of course, sa mga pang-massage. Yung bilog-bilog niya na matigas na pang-massage dito. Ito yung plug. Pang-saksak sa kuryente. And I can feel here, look. See? Those are the bilog na pupunta sa likod mo. Yung magmamassage sa likod mo. There. Meron siyang zipper dito. I guess pwede mo siyang tanggalin. Itong upuan. Kung gusto mo. And dito sa side, para sa arms. Yan. Ilalagay mo yung arms mo dito and hihigpit siya. This one here also. Yeah. Attach natin siya. And that is the system. Look. Naka-attach yung wire. Yan. Dito naka-attach yung system. Yung massager niya. Balik natin. This thing actually has also a built-in speaker. Pwede ka ring magsalang ng sound sa kanya and then listen habang nagmamassage. This is what the remote control looks like. Yan yung system niya sa ilalim. Dito isasaksak yung plug on and off. Meron din siyang wheels. I just don't know kung may i-attach pa dito. So that's basically it. Can't wait to try this. Alaw ko nagro-rotate pa din siya eh. So pakita ko siya mamaya pag nasubukan na natin siya. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ba gamitin itong massage chair na to. At ipapakita ko rin sa inyo and sasabihin ko rin sa inyo kung sulit ba ang pagbili ko ng massage chair na to o nabudol ako. Okay, so simulan natin. Yan. Turn on na natin siya guys. So pagka-turn on mo pa lang, mag-up na agad siya and gagana yung lahat ng function niya. Okay. Meron tayong vibration. Nasa sayo kung gusto mo yun o ayaw mo, you can turn it off. So for me, I don't like that. Okay, so pinrest ko lang yung calf. Ayoko ng calf. And then we have different options about back, waist, and your neck. Okay? So yan yung mga options mo.
And now, ipapakita ko sa inyo yung downward position niya. Okay? So, we have downward and upward. Mas relaxing, guys, gamitin yung massage chair kung medyo parang nakahiga ka. Okay? There you go. Okay, so higang-higa na ako, guys. Dito, mapifeel mo na talagang namamassage yung likod mo. Okay? Super sarap nung pakiramdam pag pinipress natin yung kanyang downward. So, full 15 minutes, guys. Tapos, after 15 minutes, titigil na siya automatic. Kung gusto mo mas mahaba, then turn it off and then on again and then repeat. Okay, guys. So, naka-on yung call function niya. Super sarap sa pakiramdam kasi na may balloon sa magkabilang gilid. Tapos, napipress talaga yung iyong paa. Pero hindi siya palaging nakapress. May time limit lang siya. So, meron ding nagpipress dun sa paanan, sa talampakan mo, may nagpipress din. And at the same time, dun sa both side ng legs mo. Yan, super press. And then, after super duper press, i-release niya bigla. Yan, it's releasing right now. You cannot see it, but I can feel it. So, it feels good, yung pressure na pumupunta sa paa mo. So, nakaka-relax talaga, lalo na kung pagod yung paa mo. So, for the arm, guys, so, yun lang guys pala ang hindi ko gusto sa yung only function na hindi maganda sa kanya is that yung sa kanyang arm. Kasi, hindi masyadong napipress. Walang masyadong pressure sa arm. So, kung ayaw mo naman or medyo malaki yung arm mo, siguro, mapipress na rin ang maganda. Pero for me, in my case, hindi ko nararamdaman yung todong-todong pressure sa arms. Okay. Humihigpit din naman siya, however, hindi siya ganon katodo, katulad nung sa paa. And meron din siya, guys, option to massage your shoulder right here. There. Napifeel ko yung press. Not much, but I can feel it and it's good enough para makadagdag dun sa relaxation mo. Yan. And then, guys, another thing na gusto ko dito sa massage chair na to is that yung sa kanyang neck area. Sa neck area niya guys, meron actually siyang unan like this. May unan siya, pero ang ginagawa ko kasi dito, tinatanggal ko siya para mas ma-feel kasi nandito yung mga yung mga massage balls niya. Yan. I can feel it, cannot see it, but it's behind my back area. Namamassage yung neck ko. Minamassage niya yung neck ko and it feels good there. Kasi pag inilalagay ko yung unan niya, yung pinakaunan, hindi ko siya masyadong maramdaman. And since palaging masakit yung neck ko and yung likod ng ulo ko, this is the best way para ma-release kahit paano yung pressure. Yan. There. It's pushing my head back. And it feels good. Alright guys, so i-discuss ko na sa inyo kung sulit ba yung pagbili ng massage chair na to. So kung mahilig ka, kasi this is the cheapest massage chair na on sale sa Lazada nung binili namin itong massage chair na to. And nung binili namin to is nagsisimula na yung COVID and then hindi naman makalabas para makapagpamasahe kasi delikado. So, kasama na dito kung ang review sa massage chair na to, kung sulit ba o hindi, kung nabudol ba ako o hindi. Well guys, ang sagot is super sulit ang pagbili ng massage chair na to. Bakit? Kasi nga, nabawi ko na, parang feeling ko, nabawi ko na yung pinambili sa massage chair na to at saka yung mga supposedly ay perang gagamitin mo, pambayad mo dun sa mga massage parlor. Okay, so kung mahilig ka talaga magpamassage, super safe, at gusto mo maging safe, ito na yung sagot. So, yan guys. So, hindi ako nabudol. And yun lang guys. Sana na-enjoy nyo guys. Sana na-enjoy nyo ang video na to. And yeah, good review para sa massage chair na to.
Okay? Well done, Lazada. Good quality of massage chair sa murang halaga. If you want to know more details about this massage chair, please see the description box below. And kung meron pa kayo guys, mga gustong i-unbox ko in the future, or meron kayong tanong, just comment guys, sasagutin ko yan lahat. Alright, so that's the end of this video guys. Thank you for watching. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-unbox at sa pag-review ng massage chair na to. Okay guys, see you next time! Jenna signing off. Okay, so additional information lang guys. This is to give you a view kung paano ba minamassage ng chair yung likod natin at saka yung buo nating katawan. There. Design siya kung paano ginagawa yung Thai massage. And for the price guys, so the price is 11,670. This is in Thai baht guys.